Hindi nila ako minahal, isang kwento mula sa Bohol. 6 na taong gulang si Ana nang iwan siya ng magulang sa Tagbilaran, Bohol. Inampon siya ng mag-asawang may magandang bahay sa bayan ng Dawis. Akala niya noon makakahanap na siya ng tahanan, pero sa halip na pagmamahal, trabaho ang sumalubong sa kanya. Araw-araw, siya ang nagwawali sa bakuran, naglalabas sa poso, nagluluto ng pagkain na hindi naman niya laging natitikman. Bawal magkamali. Kapag may nalimutang gawin, kahit maliit na bagay lang tulad ng hindi pagsara ng bintana, gutom ang kapalit. Batang walang utang na loob, sabi ng babae minsan habang pinagtatapon ang kanin sa harap niya. Ilang gabi rin siyang natutulog na luhaan, kumakalam ang tiyan, habang pinakikinggan ang tawanan ng mga magulang niya sa kabilang kwarto. Sa paaralang elementarya ng Dawis, tahimik lang si Ana. Laging nasa likod. Laging gutom. Pero sa maliit na library ng eskwelahan, doon siya natutong tumakas, kahit sandali lang, sa pamamagitan ng pagbabasa. Natuto siyang mangarap sa katahimikan. Pagdating niya ng 18, walang nagsabi ng maligayang kaarawan. Tahimik siyang umalis, bit-bit ang ilang piraso ng damit at 200 pisong ipon mula sa palihim na pagtutupi ng damit ng kapitbahay. Tumira siya sa boarding house sa Tagbilaran, malapit sa public market. Sira ang gripo, madumi ang banyo, pero wala nang sigawan. Wala nang gutom na parusa. Nagsimula siyang magtrabaho bilang cashier sa isang maliit na bookstore malapit sa katedral at kumuha ng online classes tuwing gabi. Minsan, kapag lumalakad siya sa baybayin ng Panglao, nararamdaman niyang humihinga na uli siya. May sakit pa rin sa loob. May sugat pa rin ang alaala. Pero sa tuwing pinagmamasdan niya ang dagat, nararamdaman niyang may puwang pa siya sa mundong ito. Isang gabi, sa ilalim ng mahina ngunit payapang ilaw ng boarding house, isinulat niya sa kanyang kwaderno, "Hindi nila ako minahal. Pero natutunan kong mahalin ang sarili ko. Buhay ako. At malaya sa wakas." At sa katahimikang iyon, sa bayang minsang naging kulungan niya, nagsimulang umusbong ang sariling liwanag ni Ana. Marahan, totoo, at matatag. Ana Torralba.